Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Bebe's Secret File. Si Bebe na in love sa isang cashier ng isang milk tea shop. At eto nga ay itago natin sa pangalang Paul. Etong si Paul ay naging boyfriend niya. Ang ganda na ng kanilang relationship hanggang sa isang araw, nabangga sila ng isang truck na ikinasawi ni Paul. Yung akala mo malayo pa kayo, o malayo pa yung pupuntahan ninyo, pero biglang hindi na pala siya makakasama sa biyahe, no? Bababa na pala siya. Papara na pala siya. At masakit yun. Pero sabi nga nung secret file sender natin na si Bebe, gagawin niya ang lahat. At ipinangako niya sa sarili niya na alagaan niya ang kanilang anak. So pakinggan na po natin ngayon ng mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Red. Hi Bebe, una sa lahat, condolence sa pagkawala ni Paul. Sa kabilang banda, dalangin namin na maging ligtas ang pagbubuntis mo sa baby ninyo. Bilang tanda ng naging pagmamahalan ninyong dalawa ni Paul, hindi man natin maibalik ang mga nangyari para baguhin ang tadhana. Unti-unti mo sanang subukang humakbang, dahan-dahan patungo sa isang future na may blueprint na inihanda ni Lord. Ipasa Diyos mo ang lahat-lahat dahil may bigger picture si Lord na nakapinta. At ang paghakbang mo forward ang tanging paraan para magkatotoo ito. Mag-ingat ka palagi at patuloy na magpakatatag. God bless you. From Red. Subukang humakbang dahan-dahan patungo sa isang future na inihanda ng may kapalang sarap pakinggan nun. Kahit mabagal, okay lang basta umuusad. Ito naman sabi ni Jomar Palulim, condolence sa ating sender. Yung akala mo pang habang buhay na matamis na pagmamahal ay nauwi sa mapait na katapusan. Pabati po dito sa Tres Marinas Resort, Montalban, Rizal, DJ Rocky. Ito naman sabi ni Danny Aventurado, akala ko happy na ang ending. Happy-happy lang ang kwento. Ngiting-ngiti pa kami rito sa kilig. Sabay biglang bigat sa kalooban. Ganun pa man bebe ko, stay strong para sa baby ninyo. Ang galing ni Lord. Kinuha man niya sa iyo si Paul. Binigyan ka ng isang napakagandang alaala at ugnayan sa kanya na kailanman hindi mo mapuputol. Shoutout po kay Engineer Marco Sarno at sa driver ko Kuya Marlon Hamon. Always nakatune in sa'yo, Miss Rocky from Danny Aventurado. We thank you very much, Danny Aventurado. Napakaganda mo naman sa profile picture mo. True, ako din akala ko nga kikiligin lang ako ngabong araw Yung pala masasaktan ako. Eto naman sabi ni Aris Jordan Santos. Nakakalungkot. Minsan kung sino pa yung taong bumuo sa'yo, siya rin pala yung dahilan para mawasak ka. Kaya nga sa tuwing kasama mo yung taong mahal mo o mahalaga sa'yo, i-enjoy mo yung bawat pagkakataon. Magpakatatag ka, condolences na rin. Kita-kits mamaya sa Aliwan. P.S. Happy birthday kay Ria Lynn. Uy, happy birthday! Ate Ria! Ate Maria Sherlyn Kong. Thank
Thank you so much, ate, na message na kita kagabi pa. Ay, kaninang madaling araw pa, ha. Anyway, ito naman sabi ni Igop Motovlog. Sobrang nakakadurog naman ng puso ang nangyari. While I know maghihilom din ang sugat sa puso mo sa pagkawala ng taong minamahal mo. And then totoo nga yung kasabihan na pag may nawala may darating sa buhay natin. Ngayon buntis ka. At sana maging healthy si baby mo. Shoutout po sa Paps Pa-Install Motorworks and TNVR, The Boss Grab Cars and Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na laging nakatunin habang bumabakbak sa kakalsadahan. Uy, grabe yung bumabakbak sa kakalsadahan. Akala ko manggagapang lang kayo. Ito naman ang sabi ni Aliana. Akala ko pa naman hanggang dulo na yung love story nila. Hihingin ko pa naman sana kay sender yung address ng milk teahan. Baka kasi nandun din yung akin. Charot to, darot. Well, bebe, sayang man. At hindi man kayo pinagpala na magkasama habang buhay. Sinisiguro ko naman na babantayan kayo, lalo na at magkakababy kayo. Nawala man siya, may naiwan naman siyang magandang alaala sa'yo. At yun ay ang anak ninyo. We miss you, DJ Rocky. Miss ko, busy lang, kaya ngayon lang nakapagparamdam ulit. Thank you, Aliana. Okay lang. Ang mahalaga, nandiyan ka pa rin. Ito naman sabi ni Darwin Russell. Condolence, bebe. It's sad lang na hindi kayo nagtagal. Hindi rin man lang niya nakita yung baby ninyo. I hope na yung second life mo, you get to treasure everything that you have, including your memories that you have with him. Shoutout po kay Admin Ria na birthday ngayon. At maraming salamat po. Ito naman sabi ni Darwin or ni Robert Tirao. Expected pa naman sa akin ngayon maganda storya pero ganun talaga. Isang patunay lang na walang permanente sa mundong ito. Pakatatag ka sender, malalampasan mo rin ang pagsubok na ito. Isipin mo na lang yung anak mo at magmahal ka uli pag nahilom na ang lahat. Yun lang, condolence sa iyo. Ito naman ang sabi ni Keisuke Aron Sato. Nakakasad, andito kami. Better Boneless Family sending virtual hugs sa iyo, bebe ko. Try nyo po yung pagkain dyan sa Better Boneless. Nakaka-comfort, masarap at sulit. Live happily, bebe, para sa anak nyo ni Paul. Kung need daw ng tatay, andito ang kaibigan kong si Rex. Charot with harot. Kayo talaga. Gusto nyo pang magreto. O, ito pa sabi ni Charles Sancho. Nakaka-bitter naman yung title ng SF. Naranasan ko rin naman mag-milk tea pero hindi naman ako nagka-jowa. Same. Kidding aside sa hindi naasang pangyayari, kayo ay nabangga. At dahil doon ay kinuha yung isa sa inyo ng may kapal. Galing-galing yung magpakilig. Pero kayo rin pala ang magbibigay sa amin ng sakit. Ay, pagpatuloy mong buhay dahil ang mahalaga, ligtas ka at meron ka pa ring biyaya. Hi kay Dat Villarosa, Gavaliera, Alfred Marcelino, nagpapa-shoutout ngayon. From Palasan, Valenzuela City, isang pedicab driver si Alfred Marcelino. Uy, thank you very much, Alfred, ha. Sana sa bawat padyak mo, meron kang perang limpak-limpak. Oh, sa pagpadyak, may perang limpak-limpak, ha. O, ito naman sabi ni Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa nakikinig ng Secret Files. Para sa ating letter sender. Nakakalungkot talaga yan. Ika nga sa kanta. Pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Diba? Kaya para sa ating letter sender, at lesson we ponder here, kapag may minamahal ka, bawat segundo, bawat minuto, bawat oras, sulitin mo na habang kapiling mo pa siya. At punuin ito ng buong pagmamahal. Okay? Pamatis drop ang secret at sa Team Rocketeers, especially sa inyo dyan, Happy Aliwan Fiesta Day. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon.
And marami akong gustong sabihin ngayon, pero nasabi na rin naman ng ibang mga kabisyo natin yung gusto kong sabihin. May tanong na lang ako. Sa inyo na may mga jowa dyan. Yung mahal na mahal niyo yung jowa ninyo at alam nyo rin na mahal kayo ng jowa ninyo. Ang tanong ko is, kung sakaling mamamatay yung partner ninyo, hahanap ba kayo ng iba? Kung sakali na mamamatay o madededs yung partner ninyo, hahanap ba kayo ng iba? Makaka-recover kaya kayo tapos makakahanap kayo ng iba? Magmamahal kaya kayo uli? Parang ang hirap, di ba, isipin? Parang hindi mo kayang i-entertain sa utak mo, sa thoughts mo, na mapapalitan yung taong minahal mo ng sobra-sobra. And that is what we call love. Yung kahit sumakabilang buhay pa, yung taong mahal na mahal natin, deep down in our hearts, mahal pa rin natin sila. To you, letter sender, napakahirap ng sitwasyon mo, pinagdaraanan mo, cause again, I believe that you can't really move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. Parang ano yan overcoming anxiety. Medyo mas mabigat pa rin naman syempre yung pagkawala ng minamahal. Pero hindi mo talaga ma-overcome yung anxiety Alam mo yun? Parang it's impossible to overcome. But you'll just learn to deal with it. In the sense that you'll find ways para hindi ka masyadong kabahan. Same goes with dealing with a loss of a loved one. Alam mong may nawala. At alam mong hindi mo ma-overcome yung pagkalungkot mo, pagkalumbay mo, pagka-miss mo si isang tao, yung pagluluksa mo. Pero alam mo na there will be so many ways to deal with it. To face it. Live with it. Every single day of your life. Walang timeline. Walang schedule. Pag nawalan ka ng taong minamahal at sinasabi nila na kinakailangan mo nang mag-move on. Dahil mahirap talaga at masakit talaga. Ang mahalaga dyan ay harapin ang buhay na ang goal pa rin ay maging masaya. Because this time, nandyan yung taong naging bunga ng inyong pagmamahal. Your child with Paul. Kung dati masayahing tao ka, ngayon you can still be a happy person. Pwede rin naman talagang malungkot. Pwede ma-miss yung tao. But I hope you give your best and you share the happiness, the love that you have inside sa anak ninyo ni Paul. At alam kong ginagawa mo naman na yan ngayon. And this is just my message sa lahat ng mga kabisyo natin out there na bumabiyahe sa kakalsadahan. Please,
Huwag po tayong ma-pride. Or huwag po tayong mamilit. Or pilitin yung sarili natin sa mga bagay na hindi naman tayo sigurado. Hindi, kaya ko pa mag-drive kahit na inaantok na. Hindi pwedeng ganun. Pride yun eh. Yung ganun, yung kaya ko pa mag-drive kahit lasing na. Kaya ko pa mag-drive. Ano lang to? Ilang minuto lang naman to eh. Ano lang yan? Ganito, ganyan. Pride. At saan tayo nadadala ng pride natin? Sa paglalaba. Charot, wedarot. Kidding aside, dinadala tayo ng pride natin sa mga sitwasyon or circumstances na hindi natin gusto. And worst, may nawalan pa o mawawalan ng buhay. And that is all because of pride. Ang pride parang panty, walang mangyayari kung hindi mo ibababa. Kaya ibaba nyo na po yan para may mangyari namang maganda. Maging maingat sa pagmamaneho. Pag hindi kayang magmaneho, wag na lang. Pag hindi na-check lahat ng mga dapat i-check sa sasakyan, wag na lang. Safety procedures bago bumiyahe. I-check lahat ng mga dapat i-check. Karburador kung meron mang ganon, windshield, ano ba, propeller, lahat ng pwedeng i-check. Hindi naman syempre maiwasan na meron talagang aksidente, pero most of the time ang aksidente po, ang dahilan nito ay pride. Culprit is pride. Hindi, kaya ko yan. Hindi, kaya. Boom. Kaya. Pero may nawalan ng buhay. Ingat po tayo. Alright? Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me. Rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Bebe's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!